alinlangan natin ang dahilan ng paglaki ng mga giant clams na ito. Ang hatchery ay ginagamit para sa pagpaparami at pangangalaga ng giant clams. Bukod dito, kabilang din sa pinapadami at inaalagaan ang iba pang marine organisms tulad ng corals, sea cucumbers at seaweeds. Ang clams lumalaki depende sa environment. Una, naapektuhan sila ang growth ng giant clams sa tubig, sa mga water parameters like salinity, DO, temperature, and conductivity. Then, aside from water parameters, naapektuhan din ang growth ng giant clams sa quality ng tubig. Iba pang mga reason, madaling tumubo ang giant clams through the sunlight. Kasi ang giant clams is photosynthetic. Kung makikita natin, iba-iba ang kulay ng giant clams. Yon ang tinatawag na brown algae na zooxanthellae. Wherein ang zooxanthellae at saka yung giant clam may symbiotic relationship. Ang giant clams nagbibigay sa zooxanthellae ng nitrogen at saka oxygen, and returns, ang giant clams ang zooxanthellae nagbibigay sa giant clam ng oligosaccharide. Dito sa Bolinao, kasi ang laki ng naitulong sa amin ng LGU, ang LGU nag-provide ng area. Then, napili namin doon sa Silaki, wherein covered ng Bolinao. Kasi kung makikita natin ang site ng giant clams, is ahead, may breaker na siya. So, safe sila sa mga typhoon, sa mga malalaking wave. Kasi doon pala sa water breaker, mabe-break na ang mga wave. So, pagdating doon sa mga clams, safe na sila. Mga nare-stockan na namin ng giant clams within the Philippines, hindi lang sa Pilipinas, lumalabas pa ng Pilipinas. Mayroon kami sa Batangas, Bataan, Samar, I think the whole Philippines now, Luzon, Visayas, and Mindanao. Technically, kami nakakatulong, lalo na sa mga recipient, through sa pagsusurvey, pagmumonitor ng giant clams. 2017, it was declared that the capital of giant clam in the Philippines is Bolinao. Malaking tulong yon at naka-attract sa mga turista. It was 2015 until 2019. Lahat ng mga visitor, mga turista dumadaan sa amin kasi binibigyan namin ng orientation to avoid accident. Pero sa ngayon, kasi na-orient na namin ang mga tourism staff, then nag-organize sila ng BATOG, Bolinao Association of Tour Guide. So sila nag-orient. So ang maiano na lang namin, maitutulong na lang namin, or mako-contribute namin sa tourism is be aware na lang, ipakalat na lang natin ang information dissemination na ang kahalagaan ng giant clams. Ang giant clams na nasa Silaki is 38 years old, ang pinakamatanda. At saka yung pinakabata na nandoon, kung makikita nyo na nasa cages pa sila, is 1 year old and 3 months. Ang pinakamalaki ng Tridacnajegas or true giant clams is about 1.4 meters ang shell length niya. Din yung meat niya ay sumaabot ng 580 kilos. I am not sure sa figure kung ilang taon siya makakaabot ng 1.4 meters. Pero ang 38 years old na nasa Silaki Island namin is 98.3, halos mag 1 meter na siya. So possibly aabot ata ng 50 years old bago siya umabot ng 1.4. Napakahalaga ng mga giant clams dahil ang mga ito ay nagbibigay ng pagkain at tahanan para sa mga marine organisms. Sila mismo ang nagsisilbing natural water filter na nagpapalinis ng karagatan at tumutulong sa coral reef building. Isang tunay na may pagmamalaki ng Bolinao ang pagkultura ng giant clams dito sa Silaki Island. Mula sa yamang dagat, dumako naman tayo sa ipinapakilalang bunga ng yaman ng lupain ng bayan ng Bolinao, ang dragon fruit.